pagkatapos ng alay lakad, may pakain si konsehal. Birthday niya kasi. Tsaka yun, yung kapitan namin. Yan, so, may palitsyon. Ayan, palitsyon. Asa man pansit? Yan, so may palitsyon si konsehal. Ayan. Hala daw. Pagkatapos ng alay lakad, tapos ng pagod. Ayan. Happy birthday, Con. Hugutan. Yung guys, so pagkatapos ng ng alay lakad, diretso kami dito sa beach. Ayun. Kasi nga sabi ko nga kanina, so may palitsyon si si Consica. Sarap ng lechon, my God. Wala, Jessica, oh! Ay, kudaki, sir. Madilim, eh. Ano, kailangan magtagalog, ha? English o Taga- Bisaya? Ako to ni, walang ki. Ay, ayun, hindi ako makakain yata. Sandali nga. So, namay sauce di ako? Hanap tayo ng plate. Wala ng paper plates. My God. Saan ba yung mga paper plates nila? Ayun. So parang, sandali lang. Naana! Ay, pinsan kong maganda yan. Hi! Sa vlog na ko. Diyos ko, Lord. Diyos ko, Lord. Ang shit. Lechon, oh my God. Lechon. Lechon! Best friend kang maganda. Ayan guys, so di ba ang sarap? Tapos ng alay lakad, may palitsyon. May palitsyon si Konsihal. Hi, sad. Uy, sa akong YouTube channel. Hi! Punit-punit. Tagalog. Kain mo na kami. Yung anak niyang, the pretty girl over there. Kaway, day! Punit diha. Guys, tsura namin kawawa. Ano? Kanina wala kami soft drinks. Tapos may soft drinks, wala namang baso. Ayun. O, diba? Ganito, tsura. Doon ka niya. Lechon, guys. Oh my God. O, diba? Ito yung pinaka-the best dito sa Cebu. Ayun. So, lechon. Ribs. Hanggang... Dugi. Oh. Okay, so tapos na kami. Naluya. Ano ba naluya sa Tagalog? Ano naluya? Napagod. Pagtapos nag-alay lakad, ayun, naki-birthday, naki-lechon. Ayun pa dun, oh. Doon wag mo ipang... Nilagay sa bulsa yung lechon. Nilagay sa bulsa yung lechon. Lechon. Ah! Ito yung dish, oh. Ganda. Oh. Pero nung... Ha? Ano day? Ano? Ay, sa SM. Yun. Diba?